serbisyo sa Ludicolo. Ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na serbisyo. Madaling dulog ko nagtatawang nagpapadaba. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inunan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuwing ilaon. Mag-ibo paagi, maiwasan ang bisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kitang magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyo, natinda sa buhay. Mga pahiramdam lamang para iwasan lang. Kita magkarabangan sa programa ka, Department of Health. Alright, magandang umaga mga kachika. Oras na naman para sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Ayan, isang oras na naman tayo magchichikahan tungkol sa isang health program ng DOH Bicol CHD. Pero syempre, bago ang lahat ng yan, alamin natin kung anong latest mula sa DOH Bicol. Alright, so last July 19 kahapon ito, nagpalabas ng pahayag ang Department of Health patungkol sa kahalagahan ng pagsunod ng priority group sa COVID-19 vaccination rollout. Sa patuloy na pagdating ng mga bakuna sa Pilipinas, nais bigyang halaga ng Department of Health Bicol Center for Health Development ang pagsunod sa pagbabakuna na base sa priority groups. Sa kasalukuyan, ang mga kabilang sa priority groups A1, A2 at A3 ang mga health workers, senior citizens at mga tao na may iba pang sakit o karamdaman. So sila ang ating dapat maunang bakunahan dito sa Bicol Region. Kapag nabakunahan ang mga kabilang sa A1, mahalagang sunod na bakunahan ang mga kabilang sa A2 at A3. Ito ay upang maiwasan ang malubhang sakit at pagkamatay dahil sa COVID-19. Kadalasan ang mga namamatay dahil sa sakit na ito ay kabilang ang mga senior citizens at mga tao na may iba pang mga karamdaman at sila ang tinatawag na vulnerable population. Binibigyang dinaw din ng DOH Bicol na kahit bakunahan ang mga kabilang sa A4 at A5, maaaring hindi maiwasan o mabawasan ang mga malalang kaso ng COVID-19 o pagkamatay kung hindi mabakunahan ang mga kabilang sa priority groups A1, A2 at A3, ito yung mga senior citizens at yung mga taong with comorbidities. Ang pagbabakuna ay nakakatulong upang maiwasan ang malubhang sintomas ng COVID-19. Pinapaalala din ng DOH Bicol sa mga lokal na pamahalaan na bigyang halaga ang pagbabakuna sa mga senior citizens at persons with comorbidities. Dahil dito, ang ahensya ay hinikayat
ang mga kabilang sa A4 at iba pang kategorya na bigyang daan muna ang mga seniors at mga may sakit. Hikayatin ng mga kapamilya sa kategoryang ito na magparehistro at magpabakuna bilang dagdag proteksyon kontra COVID-19. Paalala lamang po na maaaring bakunahan ang mga taong may iba pang sakit kung sila ay may kontroladong karamdaman. So ang mga taong may kontroladong karamdaman ay mga taong nakasalukuyang walang sintomas, may stable na vital signs, walang atake ng karamdaman, hindi kinakailangang ma-admit sa ospital o magpalit ng gamot sa huling 3 buwan at kasulukuyang hindi naka-admit sa ospital. Mayroon din tayong nirelease na advisory, Regional Advisory Number 2021-02277 with subject all COVID-19 vaccines are free. The regional advisory states na ang Department of Health Bicol Center for Health Development ay naka-receive ng mga reports sa mga individual sa local vaccination centers na nag-charge or nagsusulisit ng at least 50 pesos per person for COVID-19 vaccination. Nais i-reiterate ng DOH Bicol na ang lahat na public health service and commodities kasama na ang COVID-19 vaccination ay libre po. Wala pong dapat bayaran ng ating mga kababayan para mag-avail po nitong service na ito. The national government procures the vaccine, therefore any form of payment, be it voluntary or donation, from individuals availing of COVID-19 vaccines are not allowed. The COVID-19 vaccines are to be administered for free to the Filipino people. Ang pag-charge sa COVID-19 vaccination is counterproductive to the vaccination program of the government. It might increase vaccine hesitancy along with inconvenience, myth, and misconception. So lahat po ng LGUs, health offices, and vaccination sites are advised na i-monitor or iwasan ng mga insidenteng ganito na mangyari sa kanilang mga lugar. Ang mga insidenteng ito sa lahat na naka-encounter nito, maaari po itong i-report sa Food and Drug Administration sa pamamagitan ng pag-send ng email na may kumpletong detalye ng pangyayari sa FDA through e-report@fda.gov.ph. So ito pong advisory na ito na yung naunang press release or pahayag na ating nilabas ay nasa Facebook page po ng Department of Health Bicol. Mayroon din po tayong announcement. Sa kasalukuyan, mayroon tayong town hall meeting on vaccine deployment plan for PWDs. Live po ito ngayon sa ating DOH Bicol Facebook page. Meron din po tayo sa July 22 ng town hall meeting on vaccine deployment plan, this time for senior citizens and caregivers at 3 p.m. Nasa ating Facebook page din po ang link kung paano po mag-join. Meron pa po tayo on July 23 at 3 p.m. din po. This time it's for our barangay health workers para mabigyan sila ng mga importanteng impormasyon patungkol sa COVID-19 vaccines. So sa lahat po na mga senior citizens or mga may kapamilya na senior citizens, maaari po kayong mag-attend sa ating town hall on July 22. At para naman po sa ating mga barangay health workers, iniimbitahan po namin kayo na mag-attend on July 23 at 3 p.m. At kapag may mga katanungan po kayo, ay maaari niyo pong itanong through that town hall. So yan lamang. Max, meron po ba ikaw ibang balita mula sa DOH? Oo, so ngayong buwan nga ng July ay marami tayong mga health events na ipinagdidiwang. Isa na rito ang National Blood Donors Month. Kaya naman ang Bicol Regional Blood Center ay mayroong online dugoyanihan contest. So para malaman ang mechanics ng contest center, BCHD, makikita rin ang post na ito sa Facebook page ng DOH Bicol CHD. So ngayon din po ay Nutrition Month, kaya meron ding mga activities na isinasagawa ang National Nutrition Council Bicol na pwede nyo makita sa Facebook page din ng NNC Bicol. Para naman sa balitang vaccination, tulad nga ng nabanggit ni Joanna kanina, patuloy ang pagbabakuna sa mga kabilang sa A1, A2 at A3 priority groups. Kaya kung kayo ay isang health worker, senior citizen o person with comorbidity, magpa-register na po sa inyong LGU para mabigyan ng additional na proteksyon laban sa COVID-19. Kung meron rin po kayong kakilala or kayo ay positibo sa COVID-19 at nakakaranas ng malalang sintomas tulad ng hirap sa paghinga o paninikip ng dibdib, pwede po kayong tumawag sa ating One Hospital Command System
sa numerong 063 o kaya naman sa landline na 204-0040, local 508. Yan para mabigyan ng gabay, maghanap ng hospital na pwedeng pag-admitan. Para malaman din ng iba pang balita mula sa DOH Bicol CHD, mapapanood ang Ulat sa COVID-19 Bicol, isang programa na kung saan ibinabanggit ang status ng mga COVID-19 hospitals dito sa Bicol region, ang kompletong COVID-19 updates at mga sagot sa mga katanungan ng publiko araw-araw po yan. Mondays to Fridays at 10:30 a.m. Live po yan sa Facebook page ng DOH Bicol CHD. Kaya naman pinapaalala ng DOH Bicol CHD na maniwala lamang sa tamang impormasyon mula sa mga verified sources tulad na nga ng Department of Health Philippines at DOH Bicol CHD. At syempre, huwag natin kakalimutan ang Vida Solution Plus, bawal walang mask at face shield, i-sanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar, dumistansya ng 1 metro mula sa ibang tao at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19, plus suportahan ang FDA-approved na bakuna. So yan lamang ang ating mga iba pang balita mula sa DOH Bicol CHD. Dumako tayo sa ating chikahan ngayong umaga. Yes, nasabi mo nga kanina na it's Nutrition Month. So connected sa ng ating pag-uusapan at nagkaroon nga tayo ng pagkakataon upang makausap ang isa sa member ng NNC ng Bicol Region. So Max, sino ba yung nakausap mo? Kaya nagkaroon nga tayo ng chance para makausap si Ma'am Arlene Riario. Siya ang Regional Nutrition Program Coordinator mula sa National Nutrition Council Bicol. So huwag na natin patagalin pa. Panoorin natin ang naging chikahan natin with Ma'am Arlene. Yes, pero bago yan, naroon munang video patungkol sa Nutri-Tips para iwas na non-communicable diseases. So right after that po ay mapapanood na natin yung usapan patungkol nutrition kasama si Ma'am Arlene. Todo Pito. 7 healthy habits na go na go. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Ngunit sa Pilipinas, marami pa rin ang hindi nakakain ng tama at hindi sapat ang Dalawa sa 10 bata na wala pang 5 taong gulang ay kulang sa timbang. Ang tamang pagkain at pagkilos ang bata naman ang sa malusog na pamumuhay. Ngunit sa tamang diet at marami pa rin ang maiiwasan natin ang malalang banta ang ehersisyo. Dalawa sa 10 bata na wala pang 5 taong gulang ay kulang sa timbang, habang isa sa 10 bata naman ang sobra sa timbang at obese. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Para tayo'y manatiling malusog sa anumang edad, sundin ang mga tips na to. Gumalaw ng 30 to 60 minutes kada araw. Tangkilikin ang active transport tulad ng pagbibisikleta at paglalakad. O gumawa ng mga aktibong gawain tulad ng paglilinis ng bahay. Kumain ng healthy at iwasan ang mga pagkaing mataas sa asukal, asin at taba. Ugaliin ang pagbasa at pagsuri ng mga food labels. Iwasan ang mga inuming mataas sa asukal tulad ng soft drinks at uminom ng di bababa sa 8 baso ng tubig kada araw. Pag naghahanap ka ng panghimagas, kumain ng prutas sa halip ng mga minatamis tulad ng cake at ice cream. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. So ayan, since Nutrition Month nga ngayon, makakasama natin si Ma'am Arlene Riario, ang Nutrition Program Coordinator ng National Nutrition Council Bicol. So, good morning, Ma'am Arlene. Magandang umaga rin sa iyo, Maxine.
Alright, so first things first po, bakit ba natin sinaselebrate itong Nutrition Month? Alam mo, hindi ka pa pinapanganak. Ginagawa na natin to. Noong 1974, tama ba ako? Dito nagsimula yung pag-celebrate ng Nutrition Month. It's actually an annual campaign na every buwan ng July, ginagawa natin simply because we want to create more awareness among sa mga Filipinos on the importance of nutrition. Ito ay nakasaad sa PD 491. So, nun pa nga matagal na to, no? At sabi rin sa batas ay ang National Nutrition Council ang magli-lead at magko-coordinate ng nationwide campaign. Kaya, nung before the pandemic ay lahat ng even daycare children ay nagpaparada at maraming ginagawa sa buong Pilipinas tungkol dito, lalo na rin dito sa Bicol region. So yun yung dahilan kung bakit nagsiselebrate tayo ng July as Nutrition Month. Alright, so ngayong taon naman po, Ma'am Arlene, ano ang ating tema ngayong 2021 na Nutrition Month? And ano po ang ibig sabihin nito? Alam mo, ang tema is na babago-bago yan every year. Depende sa gusto natin kung anong focus, no? Ang theme ay nag-a-address ng kung ano yung current at predominant problem or issue sa nutrition. Alam mo, there was a survey na ginawa ang NNC nung January lang, 2021, ano? At lumalabas dito na 11% lang ang may alam tungkol sa first 1,000 days. Kaya minabuti na ang gawing tema for at least pag-usapan ngayong at madagdagan yung kaalaman ng mas marami is on first 1,000 days. Kaya yung theme natin ay malnutrition, patuloy na labanan, first 1,000 days, tutukan. Kaya nakafocus siya muli sa unang 1,000 araw. Alam mo, there was a time na, I think about 2 or 3 years ago, first 1,000 days din yung theme. Pero yun na nga lang, since 11%, napakaliit pa ng nakakaalam tungkol dito. And yet, alam natin kung gaano kahalaga ang pagbubuntis at wala pang 2 taon para dun sa 1,000 araw. So kasama dun sa 1,000 araw, yung 270 days na nagbubuntis si nanay, yung unang 6 na buwan na exclusive breastfeeding na 180 days, at yung natitirang 550 days para naman sa the rest of the child na bago pa nagdadalawang taon gulang. Marami ang hindi nakakaalam na itong unang 1,000 araw ang siyang basihan kung magiging ano ka when you become older. For example, kung ang isang bata ay hindi nasugpo or naayos ang kanyang pagkabansot. Ano yung bansot as in maliit para sa kanyang edad. Then, lalaki siyang hindi na magiging matangkad. At hindi lang yon, marami ng ibang sakit na siya ay magkakaroon pagtanda niya. Alam mo ba na nasa tiyan pa lang si baby at kung hindi maayos ang pagbubuntis ni nanay, ay ito na yung magiging dahilan kung bakit pagtanda niya ay meron siyang mga non-communicable diseases kagaya ng diabetes, hypertension, heart problems, and the like. So, napakahalaga nung unang 1,000 araw. And ang stunting o pagkabansot ay isang indicator ng development din ng isang bansa. Alam mo, mapapansin natin pag yung mga first world countries, di ba ang tatangkad nila? Dahil napakaayos po ng kanilang mga programa para sa mga constituents nila o mga citizens nila. Kaya sa ganong mga bansa, ang height ng population ay isang indicator din ng economic development. Kaya gusto natin syempre, tayong mga Pilipino, ay hindi naman sa gusto natin maging katangkad ng ibang bansa na. Basta gusto natin syempre, maabot din natin yung dapat nating normal na height. Ang problema sa stunting, kapag wala kang 2 taong gulang pa, at hindi mo nasugpo ang stunting, abay, hindi ka natatangkad. Irreversible yung damage. Ayan, so napakalaking bahagi talaga ang first 1,000 days ng paglaki ng bata. So, ano ba ang mga kailangan gawin para maayos ang first 1,000 days ni baby? Pag-iisipin mo, kasi 'di ba sabi ko kanina, bago ka before, during, and nakapanganak. So that's the first 270 days. So kung ikaw ay isang teenager pa lang,
dapat umiinom ko na. Di ba may program tayo, umiinom ng iron tablets, even nga grade 10 or 10 years old up yon. Tapos, since magkakamens na yung babae, di ba, mas kailangan mo ng iron. So, kung ang isang babae ay nag-iisip na magbuntis, for example, dapat hinahanda na niya yung sarili niya. And of course, once you find out na ikaw ay buntis, then sisiguraduhin mo na apat na beses na nagpupunta ka sa health center para magkonsulta. 4 minimum yun, ha? Kasi yung nagsasabing iba, mas madami pa dapat. Dapat din, umiinom ka ng iron tablets with folic acid. At yun naman ay malimit libre, di ba? Yun yung sa pregnancy stage. Siyempre, napakahalaga kumakain ng tama. Kasi pag hindi ka kumain ng tama, papayat ka, diba? O so pag payat ka, paano mo naman ma-provide yung kailangan nutrients ni baby at ng nanay na buntis? So yun yung pregnancy stage. Ngayon, dun sa first 6 months of life, syempre kailangan mo walang iba kundi gatas ng ina. Alam mo, madaming nagsasabi kasi na pwede naman akong bumili ng formula milk, bakit hindi na lang yon? Pero sa totoo lang, wala na pong hihigit pa sa gatas ni mami o ni nanay. So bakit mo naman gugustuhin na ang ibigay mo sa iyong anak ay second rate, parang second rate Filipino. So kailangan talaga, pag nagbubuntis pa lang si mami o si nanay, isipin niya, wala akong gagawin kundi mag-breastfeed ng aking anak. Kasi yan yung best na mabibigay niya. And syempre lahat naman ng tayo, lahat ng mga nanay, mahal na mahal yung mga anak. Sa kanila nga, wala nang pinakagwapo pa at pinakamaganda kundi yung mga anak nila, diba? So the best thing na kayang gawin ni nanay ay padidehin talaga siya ng 6 na buwan. Exclusive breastfeeding. Tubig, hindi mo kailangan bigyan ng tubig si baby. Isa pa ring problema lagi sinasabi nila, ang konti po ng gatas ko kaya kailangan ko magbigay ng formula milk. Alam mo ba kung gaano kaliit ang stomach ni babyng bagong anak? Parang isang maliit na kalamansi lang. Napakaliit niya. So talagang in the beginning, hindi mo kailangan ng maraming gatas. Ang gagawin lang ni nanay ay magpasuso ng magpasuso. So habang tumatagal, dumadami yan. So dapat hindi nagwo-worry. At alam mo, napakaliit din ng porsyento ng babae na hindi pwedeng mag-breastfeed. Kaya yung mga nagsasabing nanay, wala akong gatas, bla bla bla, iba-ibang dahilan. Dahil hindi lang siguro nila naiisip o hindi aware kung gaano to kahalaga. O kaya naman, hindi po sila nabigyan ng tamang impormasyon. So kailangan talaga pumasyal tayo sa mga professional healthcare givers. Sa health center naman, either may nurse o may midwife, andun pa yung mga BNS, BHW na maaari rin pong tumulong. So yun yung sa 6 months. After 6 months, ito na nagsisimula na ang malnutrition. Nakikita natin yan tumataas at this stage, no? Dahil hindi maayos yung binibigay na pagkain kay baby. Alam mo, palimit, basta pag hindi na lang umiyak, basta o kaya padidehin na lang, di ba? Ng kung ano-ano. Hindi sa nanay nang gagaling ang gatas. At doon nagsisimula yung problema rin. 6 months, pagdating na 6 months si baby, dapat pakainin na siya. Siyempre magsisimula ka muna sa konti at parami yung pinapakain mo. At kalimitan, lugaw, di ba? Yung lugaw na yon, alam mo, isang test lang para alam mo kung siya ay tama sa calories kapag hindi siya nahulog sa kutsarita. Simpleng ganun lang, di ba? So, ibig sabihin, malapot. So, pag malapot po siya, ibig sabihin, niluto mo yung lugaw ng mas konting tubig, di ba? Kaya, mas mataas yung calories niya. Pero syempre, sa simula, plain lugaw lang siya, hindi mo nga kailangan lagyan ng asin. Kasi hindi naman kailangan pa ng mga ganun-ganung mga pampalasa si baby. In fact, ina-avoid natin yan pag baby pa si baby dahil hindi naman niya kailangan yon. But of course, habang lumalaki, then iniiba mo yung kanyang diet. Paano maging nutritious ang lugaw? Lalagyan mo siya eventually ng dagdag na pagkain. Tad-tad na karne o flake na isda o kaya po ay gulay na tinadtad. Kunwari, lagyan mo siya ng squash. Or siyempre imamash mo siya ng todo-todo. Tapos ihahalo mo sa lugaw. Yun na po ang ibibigay natin kay baby. Alam mo, may guide yan eh. Pwede naman natin kopyahin yung guide para po sigurado tayo sa binibigay. Pero huwag kakalimutan na kahit na po kumakain na si baby, bibigyan mo pa rin siya ng gatas ni nanay.
breast milk pa rin ni nanay. At marami akong kakilala, eto mga nagtatrabaho na, no? Nagtatrabaho ng regular, pero nakakapag-imbak ng sariling gatas nila kahit wala sila sa bahay, yung breast milk pa rin nila ang gatas ni baby nila. Hanggang 2 taon at lampas pa. Ayan, so sa first 1,000 days talaga, kailangan maingat sa papakainin kay baby. At syempre kay mommy na rin. Para Ay, oo mabigyan ng naman. sapat. Oo, para mas mabigyan ng sapat na nutrisyon ang ating mga baby. So, paano kung hindi nabigyan ng sapat na nutrisyon sa ating first 1,000 days? Maliban sa Ayan stunting na mention po ninyo, ano ang mangyayari sa bata? Una, ang physically, ang kitang-kita mo na nga ay bansot siya, no? Pwede na ngang bansot, pwede pa ring payat. Alam mo, ang problema sa pagiging payat, yung wasting, yung sobrang payat, acute yun parang acute malnutrition. Ang stunting kasi, tawag natin doon chronic, parang hindi naman yan pag hindi ka kumain ng isang araw, bansot ka na kagad. Siyempre hindi, no? At nagiging bansot yan kapag ka hindi nabigyan ng sapat na pagkain sa first 23 months or first 1,000 days, o kaya meron siyang bouts of infection na hindi nagamot. Kaya hindi siya maayos ang paglaki. So kapag ikaw ay bansot, una-una pagtanda mo, alam mo, hindi ka productive Hindi, bago ka pa, syempre, una, pag lampas ka ng 2 years old, syempre, magti-3 ka na, papasok ka na sa daycare, di ba? Sa daycare pa lang, although may feeding program tayo doon, mas mahalaga dun sa first 1,000 days, dun muna natin masiguro yung tamang nutrisyon. Makakatulong ang pagkain galing sa daycare dahil nakakadagdag din naman yan sa kailangan sa pagkain ni baby. Sa school child, ganun din, di ba? Sa DepEd, meron ding pagkain. Pero, ang isang bata na maayos ang kanyang first 1,000 days, mas matalino, mas mataas ang IQ. Sino ba namang nanay ang ayaw umakyat sa stage? Lagi-lagi, di ba? Kapag siya ay oras na lang recognition. So, yun yung mga proof na talagang dapat na maayos ang first 1,000 days. At meron pang isa. Alam mo, pag breastfed si baby, at parte of course yan ng first 1,000 days, hindi siya sakitin. Mapapansin mo yan. Yung baby exclusively breastfed, siksik, at hindi malambot ang katawan. Kalimitan kasi, pag formula fed ang baby, mataba, yes, pwedeng mukhang mataba. Pero, hindi kasing siksik ng breastfed. So, pwede kang breastfed, exclusively breastfed, pero hindi ka mataba. Pero, hindi ka sakitin. Kasi, kumpleto yung iyong mga antibodies na nakuha sa nanay. At of course, in the process of breastfeeding, yung nade-develop ni nanay, nalilipat naman yung kay baby. Kaya kahit may sipon si nanay, hindi necessarily magkakasipon si baby. Yun yung mga yun. No? Tapos, hindi nga laging magkasakit si baby. Kaya nahalaga na yung exclusive breastfeeding ginagawa para yung bata hindi kaagad-agad magkasakit. At yan nakita ko yun mismo, not on my babies because I was too busy working then, pero dun sa aming inalagaan sa bahay na exclusive breastfeed, ito nga mas naalagaan ko pa yata at nakita ko na hindi siya laging nagkakasakit. So, parang alam mo yan, kahit pa lagi lang yan sa floor kung anong pinaggagawa, yet malakas ang kanyang immune system. Lalo na ngayong pandemic, di ba, kailangan mo strong or malakas ang immune system. So, hindi siya sakitin. And pagtanda niya, less din yung chance niya na maging obese, na mas tumaba ang bata. Alam mo, sabi nila, yung bilang daw ng bata, bilang ng fat cells, kapag siya'y bata pa, bit-bit niya hanggang pagtanda niya yon. Kaya hindi maganda na mataba ang bata. Kaya binabantayan din natin to. And of course, mataas nga yung IQ, tapos since matangkad ka nga, mas productive ka. Siyempre, pag mas productive, mas mataas ang kita. Dahil mas mahaba ang bilang sa eskwelahan, I mean, yung time spent studying at yung natatapos na grado, kapag ikaw ay maayos ang first 1,000 days. Siguro noong unang panahon kasi hindi pa naman uso yung first 1,000 days, but now na madami ng literature tungkol dito, alam na natin to, and I think isa yon sa mga tawagan natin golden window of opportunity. Sa nutrition program ay binibigyan din natin ng todo-todo yung first 1,000 days kasi
Kasi nga, yun yung, ano ba yan? Yun yung magsasabi kung ano mangyayari sa'yo when you become older. Kaya, makikita mo, meron ding mga studies na yung mga malnourished when they were young, kahit na naka-recover, pero pagdating ng time na naging adults na sila yung higher yung chance ng non-communicable disease. Also, isang malaking problema dito, yung intergenerational occurrence ng malnutrition. Alam mo yun, yung parang minana, para siyang minana. And yet, hindi mo naman minamana ang malnutrition. Nangyayari po yan ng gagawa. Kaya lang siya mukhang minana kasi maliit ang magulang, maliit ang anak. Tapos, alam mo yun, perpetuated na lang siya. Kasi nga hindi mo siya naputol at some point. So yun po yung tinatry nating ayusin sa pagkampanya sa first 1,000 days. Gusto natin yung next generation mas matangkad, mas matalino, mas madiskarte sa buhay. Ayan, so napakalaking epekto talaga ng first 1,000 days sa ating mga bata, ano. Pero paano po, ma'am, kung kunwari hindi nakuha yung tamang nutrisyon sa ating first 1,000 days? Mababawi po ba natin to pag kunwari sa ating paglaki? Or ano po ba ang mangyayari? Hindi mo totally mababawi. Kaya nga ganun na lang yung ating binibigyan ng importance sa first 1,000 days. Pero, lalaki ka pa rin. Lalaki pa rin ang bata. Lalaki ka pa rin, but hindi mo naaabutin yung iyong normal height. You're probably shorter nung maging adult ka. Tatalino pa rin naman. Pero sana mas maging matalino ka dapat, 'di ba? Mas hindi ka prone to many diseases at mas hindi hirap si nanay mo. Kasi 'di ba, ang bata kapag may sakit, ang unang absent naman nanay eh. Pwede rin naman si tatay. At mas mahirap kung magkakasakit si baby kasi sunod-sunod na yung problema o stress na nabibigay sa family. So, mas gusto natin talaga na healthy si baby. Of course, nagsisimula yan, pati si nanay dapat, no? Kaya yung role ng mga tatay, gano'n na lang ka-critical. Alam mo, isang problema rin natin, yung mga buntis, parang feeling nila, okay, buntis lang ako, parang, kasi hindi naman siya sakit, di ba? And yet, hindi nare-realize ni nanay na napakalaki ng role niya as the pregnant mother na siguraduhin na tama ang kanyang timbang and health, kasi siya mismo yon, sisiguraduhin niya na inaalagaan niya yung sarili niya, pati na pa rin siyempre si tatay at iba pang kasama sa bahay. Because in the end, yung kondisyon ni nanay will also make a difference or spell the big difference dun sa kondisyon ng kanyang anak. So in the end, importante na masasaya lahat, di ba? So kapag healthy si baby, masaya buong pamilya. Ayan. So maraming salamat, Ma'am Arlene, sa pagbigay ng impormasyon tungkol nga sa Nutrition Month natin ngayon at sa first 1,000 days. So sa ating pagbabalik, pagpapatuloy natin ang ating chikahan with Ma'am Arlene tungkol sa Nutrition Month. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, laking one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Laking tamang solusyon. Yan ang tamang solusyon. I like it, laking one. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Laking one. Dapat puno, susi sa
tamang paglaki. Go, grow, grow, food na handa mo. First 1,000 days, importante. Healthy eating para kampante. Paghandaan, nutrition ni baby. Makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon. Yan ang tamang solusyon. I like it. Nakiwan. Yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon. Yan ang tamang solusyon. I like it. Nakiwan. Yan ang tamang paraan. Nakiwan. Yan ang tamang paraan. Araw-araw. Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maalat, matataba at matatamis. Piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa diabetes, cancer, tension, sakit sa puso, at iba pa. Follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move forward. Right para sa isang healthy Pilipinas. So ayan, nagbabalik nga ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin natin si Ma'am Arlene Riario ng National Nutrition Council Bicol. So ma'am, kanina nga napag-usapan natin kung bakit natin dinidiwang ang Nutrition Month at ang tema ngayon na tungkol nga sa first 1,000 days. Ngayon naman po ma'am, na-mention nyo kanina na ang first 1,000 days ay napakahalaga at ito ay nagiging foundation sa paglaki ng isang bata. So, may epekto ba ang maayos na nutrisyon sa unang first 1,000 days? Kung yung bata ay may mga namanang, kunyari mga sakit or namana niya yung pagkabansot, ganun po ma'am. Una, hindi mana ang bansot ha. Nagkataon na hindi lang siya naayos ang kanyang first 1,000 days kaya siya naging bansot. Alam mo, napakalaki ng halaga ng tamang nutrisyon sa overall growth and development ng isang bata. Yung predisposition or minamanang sakit ay maaaring malaki yung chance na magkaroon ka nito. Pero kapag healthy ang isang bata, then lesser o mas mababa yung chance of predisposition na magkakasakit ka ng ganito. Isang napakalaking factor din dito yung lifestyle. Dapat kasi yung lifestyle mo mismo, kasi pwede naman na ano ka na okay, tama yung first 1,000 days mo, lumaki ka, naging adult ka, pero pag nung adult life mo na, ano ka na, hindi na healthy yung lifestyle mo. Kunwari, masyado kang mahilig sa taba. So, after a while, magiging obese ka na, 'di ba? O magiging overweight. Tapos yung simple, yung puso mo mababalot na 'yan ng fats, 'di ba? So magkakasakit ka na ng hypertension, overweight ka kasi. Tapos susunod na yung diabetes. So hindi necessarily predisposition 'yon, 'di ba? 'Yon ay dala ng maling lifestyle. So therefore, yung healthy lifestyle ang dapat na inaayos. So yung hindi lang genetics or genes, no? Yes, merong role ang namana mo na sakit ng yung mga magulang, pero ako sa tingin ko mas malaking problema yung hindi mo naaalagaan ang tamang nutrisyon, ng tamang pagkain, pati na yung simpleng pagtulog ng tamang oras. Alam mo ba na sa ngayon that lahat tayo battling with COVID. Ang tama yung sinasabi nila nung kasagsagan ng problema nung nagsisimula pa lang tayo na dapat matulog ka, 'di ba, ng maraming oras. Kasi gusto mong iakyat ang immune system mo, no? Among other things. Kasi sabi sa latest studies, yun daw mga kulang sa tulog ng oras, sila yung higher ang chance na maging severe ang cases ng COVID. And so therefore, what we're just saying is, yes, genes can play a role
in paano ka sa mga sakit na minamana. Pero tingin ko, mas malaking role yung iyong healthy lifestyle, yung iyong kinakain, kung yung mga ginagawa mo as an adult, well, even as, habang bata ka pa. Ayan, so napaka-importante talaga yung healthy lifestyle. So masasabi po ba natin, Ma'am Arlene, na ang mga adults ay pwede rin maging malnourished? Oo naman. Alam mo, siguro mas kitang-kita natin yung overnutrition or overweight, ano? Lumalaki yung problema nito, and it starts with the bata pa nga, no? Pero mas kita yan sa mga adults. And yung adults, in fact, ang mas malaking porsyento ng overweight and obese na overweight and overnutrition among the adults. At nakikita mo siya sa mga matatanda. At pwede rin naman na hindi lang yung over, kundi yung under. Alam mo, in particular, yung mga senior citizens natin, sila yung malimit apektado ng undernutrition or undernourished. Maraming dahilan, pwedeng one of which is of course habang tumatanda ka, mas bumabagal yung metabolism mo. Pero dun din yung kunwari mas konti na yung ngipin mo, 'di ba? So hindi ka na masyadong makachew, kaya so hindi na siya na madaming mga senior citizens ang undernourished. But not only that, even among the teenagers, ang problema natin sa mga teenagers, masyadong apektado ng mga fads, di ba? Like gustong magpapayat, gusto ng kung ano-anong klaseng kasi fad din kasi yung pagpapayat at paggamit ng iba't ibang mga paraan para pumayat. Ang problema, ako isa lang ang golden rule ko dito kumain ka ng sapat sa pangangailangan ng iyong katawan. So, hindi ka pwedeng kumain ng sobra-sobra dahil kung ang ginagawa mo naman ay kunwari lagi ka lang nakaupo. 'Di ba? So hindi mo kailangan ng sobrang energy kasi hindi mo na i-expend. Para lang siyang fulcrum, 'di ba? Yung parang or yung weighing scale na dapat balanse. Ganun lang 'yon, yung intake and output mo dapat balanse. So, yes, marami ring adults ang malnourished and hindi yan dala ng hindi lang dahil kulang sa pagkain, lalo na yung mga nasa mga GIDA areas or food insecure families or households, no? Kundi pwede ring dala ng kulang sa kaalaman kung ano yung tamang paraan para maging healthy and well-nourished. Ayan, so may mga nabanggit nga po kayo, Ma'am Arlene. Pero may iba pa po ba tayong tips kung paano maiwasan ang malnutrition sa ating mga kasamahan na adults, pati na rin sa mga teenager? I've always said this, ang breakfast, well, malimit pag ikaw'y nagmamadaling pumasok sa eskwelahan or mag-online or pumasok sa office, kakalimutan mo na yung breakfast. Alam mo yung word mismong breakfast, break fast, di ba? Break the fast. Kasi nga natulog ka di ba? So assuming na natulog ka ng 6 to 8 hours, hindi ka kumain, syempre. So therefore, pagising mo, gutom ka na. So kailangan mo siya na kumain ka ng sapat sa breakfast alone. Breakfast, dahil yun na yung sunod-sunod marami ka nang gagawin. So, kunwari, papasok ka sa office or papasok sa school, kunwari, nagbalik ka na ang klase, kailangan mo ng energy para hindi ka antukin. Although, of course, pag sobra ka rin namang busog, inaantok ka rin, correct? But in general, kapag hindi ka kumain ng sapat sa breakfast, mainit ang ulo. Lalo yung mga boss, mainit ang ulo, ang tagal mo maka-absorb ng mga instructions o kaya ng binabasa. Tapos, so kailangan mo kumain ng sapat for breakfast. Alam mo ba kung anong rule natin sa vegetables and fruits? At least 5 servings of fruits and vegetables every day. Pag sinabing 5 servings, hindi naman necessarily 5 piraso ng saging yan isang araw. Kasi meron din tayong rule na eat a variety of foods every day. So dapat iba-iba. Pero yung 5 servings of fruits and vegetables, kailangan mo yan kasi doon mo kinukuha yung mga minerals, vitamins, micronutrients. At nakukuha mo yan more sa fruits and vegetables. Sa mga bata, simple lang yan or mga high school. Pag marami kang pimples, di ba? So, ano bang gagawin mo?
madami kang pimples. Ang totoong pwedeng gawin, kumain ka po ng madaming prutas at gulay. Kasi kailangan mo yan, hindi lang para madali kang makapunta, dumumi ka or makapagbawas ka in the morning, pero kailangan mo ng a lot of fruits and vegetables kasi yun ang kailangan mo para clearer skin, better shining hair, and the like. So yun, plus breakfast, plus of course, kumain ka ng sapat buong araw. Sa school children, hindi po pwedeng isang pagkain lang ang kinakain. Although alam ko, favorite nila, chicken, no? But hindi rin dapat kasi otherwise, hindi mo na nade-develop yung kanyang tamang food habits. And that goes true rin for adolescents. Maraming adults akong kakilala, hindi kumakain ng gulay. So, can you imagine, paano mo tuturuan ang anak mo na kumain ng gulay kung yung magulang hindi kumakain ng gulay? So kahit pa po sabihin sa eskwelahan yan at mabasa ng bata at sabihin ni teacher na paniniwalaan ng bata na kumain ng gulay, kung pagdating naman sa bahay ay wala namang gulay na kakainin o hindi kumakain ng mga magulang, paano pa ma-reinforce po yung inaaral? Of course, marami ang tips, no? Isang problema rin ng mga nanay, paano mo nga ba mapapakain ng gulay si baby? Or yung mga school children, di ba? Para naman dala-dala mo pagtanda yung habit. Isang rule ko lang dyan, or tip ko sa mga nanay, isama mo sila sa paghahanda ng pagkain. Now that, more of the kids are at home na, pwedeng sila yung example, malunggay. Sila yung mag-alis ng gulay, di ba? Yung leaf ng malunggay mismo dun sa kanyang tangkay. So, pag naka-involve siya, tapos o kaya siya yung mag-beat ng itlog kasi gagawa ka ng malunggay patty, di ba? Siya yung mag-beat ng itlog or kunwari gumagawa ka ng pancake, for example, o hot cake. Siya rin yung patulungin niyo si baby, patulungin niyo yung school child para, kasi pag siya ay pag-participative, parang conference na participative, mas maiengganyo siyang tikman kasi kasali siya sa proseso. Pwede mo rin gawin ng iba't ibang kulay or itago. Pakainin mo ng leche flan kasi madami yung itlog, may gatas pa rin siya, diba? Or minsan, gawin mo siyang hamburger, samahan mo ng gulay. Pati naman sa adults, ganun din, no? So madaming paraan. Or gawin mo siyang smoothies, diba? Pagsamasamahin mo iba't ibang klaseng prutas, tapos pasarapin mo siya. So, pagka ganun, mas naiengganyo even the adults na mag-take ng fruits and vegetables. But of course, the best is in natural form. Alam ko na pag-process, masarap din. Pero hanggat maaari, bawasan din po natin yung pagkain ng processed food. Ako, naniniwala dun sa natural form is best eh. Parang yung mais, di ba? Simpleng mais na boiled. Kung sweet corn yan, ang sarap kainin, di ba? And definitely, hindi ka gugutumin pag yun ang kinain mo. Whether it's for merienda or breakfast, okay po yan. Tapos lalo na kung lalagyan mo siya ng konting mantikilya, kasi nadadagdagan yung caloric value niya kasi nilagyan mo ng fats, di ba? Of course, drinking milk is still very good even for adults. Kasi ang ina-avoid mo naman, lalo na for women, no? Pagka humina yung mga bones. And I almost forgot. Water. Drinking lots of water. Alam mo ba sa mga kababaihan, kapag uminom ka ng maraming tubig, then you have a lesser chance of sumasakit yung mga balakang, yung mga ganon, diba? Of course, drinking milk also kasi ayaw mong magkaroon ka ng osteoporosis at mga ganon pa. Maraming paraan, maraming pwedeng magawa. Sana na lang, mas maraming unconscious sa kalusugan. And I don't mean just na mabusog sa kinakain, kundi yung kinakain, inaalam kung ito ay magiging mabuti sa kalusugan mo. Kasi pwede ka namang nabusog, kumain ka ng isang bucket of chichirya, for example, no? Or isang bote ng mani, which of course is good kasi mataas ang vitamin B niya and the like. Kaya lang, pag matanda ka na, hindi ka rin pwedeng masyadong madaming nuts kasi sasakit naman ng iyong mga kamay or paa, kasi hindi naman din sapat yun, hindi rin dapat. Sana rin,
may oras para magbasa ng mga makabuluhang babasahin or tips on nutrition and better nutrition and health, or pumunta po sa website ng NNC at ng DOH para makapulot ng mga bagong knowledge and studies, makabasa rin nila on paano ka magkakaroon ng better health and nutrition. Yan. So sa ating mga tagapakinig ngayong umaga, sana ay marami kayong nakuhang advice mula kay Ma'am Arlene. So ma'am, ngayon naman na may COVID-19 nga tayo ngayon, ano ang mga maipapayo mo para sa ating mga listeners para masiguro ang kanilang nutrisyon amid the COVID-19 pandemic? Aha. Alam mo, kanina lang I mentioned na ang key, of course, no, is in addition, of course, dun sa mga minimum health standards natin, nutrition. Ako ang tingin ko lagi, ito yung unang panlaban eh. Kasi kung malakas ang immune system mo, then kahit mo pa nakatabi ng sandali lang, nang wala pang 15 minutos ba yon, ang isang, let's say, nagka-quarantine or COVID positive na hindi niya alam, eh malaki yung panlaban mo sa sarili mo. And food is one of the best choices kung paano ka increase ng immune system. In terms of vitamins, for example, of course, you get a lot of vitamins and micronutrients sa fruits and vegetables. Kasi kailangan mo ng dagdag na vitamin C, D, zinc, and vitamin Bs. In vitamin B, I mean, no? And ano ba ang mga food sources nito? Again, fruits and vegetables. Kung kayo po ay umiinom ng gatas as an adult, good. Kumakain ng mga protina, good, ng mga isda, karne, and the like. Of course, adequate sleep, sunshine, kasi vitamin D, kailangan mo po yung, alam mo, lagi na sinasabi, di ba, kapag ikaw'y nagpainit, then makakakuha ka ng vitamins. Hindi naman galing sa araw yon, kundi yung precursor ng vitamin D mo na nasa skin, yun ay na-transform into vitamin D na na-absorb ng katawan. So, kailangan mo pong magpainit sa umaga, no? Sa umaga hanggang 9 o'clock or so. So, kailangan mo yun. Sabi nila, yun daw po yung mga vitamin D, again, C, high dose of vitamin C rin, and zinc. May mga formulations naman na C and zinc magkasama na. Pwede rin mga multivitamins para lang may panlaban ka. And of course, yung atin pong minimum health standards. Ako naniniwala na kung susundin natin yung rule, number 1 rule ng ating 10 Commandments, kumain ng iba't ibang klaseng pagkain na nagbumula sa Go, Grow, and Glow. No? Alam mo yung Go, Grow, and Glow, kahit kindergarten hanggang high school yata, inaaral siya. And I think it's something that is not forgotten by, hindi nalilimutan ng mas maraming tao sa mga nakakausap ko. So alalahanin lang po natin, go, kailangan mo pagtakbo, di ba? Pang-aksyon, pang-trabaho. Glow para mga gulay at prutas kasi kikinis ang katawan, ang face, gaganda yung mga nails and all. And grow para tumangkad, para yung sa development ng system mo, ng bones and the like. So go, grow, and glow, ang kailangan meron ka at balanse. Hindi po pwede puro kanin. Alam mo yung pinggang Pinoy? Sample lang yan yung pinggang Pinoy ang atin dapat na tinitingnan. So kung ang ating plato or pinggan ay sumasaad dun sa tamang drawing ng pinggang Pinoy, then balanse po ang ating kinakain. Ayan. So maraming salamat po, Ma'am Arlene Riaro ng National Nutrition Council Bicol sa pagbibigay ng kaalaman tungkol sa nutrition sa first 1,000 days, lalong-lalo na ngayon sa Nutrition Month. So ma'am, ano po ang inyong huling mensahe para sa ating listeners? At baka may gusto po kayong i-promote na mga activities ng NNC Bicol ngayong Nutrition Month. Opo, napakarami pong aktibidades na ginagawa ngayon. Pero syempre puro online, no? Mostly online. Please punta po kayo sa website ng National Nutrition Council Region 5. At dahil linggo-linggo, iba ang aming pa-contest. Nakalipas lang last week yung photo contest rather. At ngayong linggong to naman ay dance contest para po sa mga estudyante. Naka-upload na yung ating 4 na contestants. So tayo pong mga hindi naman sumali dito,
Piliin nyo lang kung sino tingin ninyong dapat o karapat-dapat na manalo. Kasi may prize po tayong ibibigay dyan. Pero yung ating mga teachers, next week naman, may video essay contest pa po tayo para sa inyo. At on the 4th week of July, ito naman para sa mga nanay. Of course, everything po is tungkol sa ating tema sa first 1,000 days. And of course, hindi lang naman ang NNC po ang merong mga kampanya for good nutrition. Ang Department of Health din po ay meron. At yung bang iba pang mga national government agencies na partner po natin sa nutrition. And overall, I think dapat huwag nating kalilimutan na ang araw-araw dapat pinaglalaban natin ang tamang nutrisyon. At kung sakali namang may nakikinig tayong mga mayors and governors and even barangay captains, panahon na uli nagbubuo ng 2022 budget. So sana po wag nating kalimutan na lagyan ng mas maraming pondo para sa nutrition at kalusugan. Kasi ito rin po yung kailangan ng mas marami natin ng lahat ng constituents. Dahil kapag ka ang ating mga constituents ay mas konti ang may sakit, then mas malaki ang pondo natin para dun sa paglago ng economy ng isang pamahalaan or pag-prevent ng malnutrition. So sana hindi puro gamot, panggamot ang ating iniisip, kundi paano ba tayo hindi magkakasakit? So yung public health nutrition po, public health, ang sana mas isipin natin para hindi na tayo magkasakit. Kasi napakahirap talaga ng magkasakit o maging malnourished. And I think ngayon, panahon na to, mas kailangan po nating siguraduhin at isipin na lahat tayo ay well-nourished at healthy dahil sa panahon na to, hindi po pwede po tayong may sakit. Whether ikaw ay parte ng working group or nanay na nag-aasikaso sa mga anak o isang anak o ikaw ay lolo at lola o ano paman kapaman, marami po tayong pwedeng magawa para i-promote ang tamang nutrisyon. Sana lang po ay makiisa tayo sa mga programa ng ating pamahalaan ng National Nutrition Council, ng Department of Health at iba pang mga sangay ng ating gobyerno. At nasisiguro ko na pag nagkaisa tayong lahat, then yung malnutrition po natin na problema sa Bicol region ay mababawasan ng malaki at masusog po natin. Maraming salamat. Yan, once again, maraming salamat Ma'am Arlene Riario ng National Nutrition Council Bicol. So para makita nga iyang mga activities na ngayong Nutrition Month, bumisita lang po sa NNC Bicol Facebook page. So magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Alright, so yung naging chikahan natin, with Ma'am Arlene patungkol sa nutrition, naway marami tayong nakuhang aral mula sa kanya kung paano mapanatili ang ating mga kalusugan sa panahon, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya at para rin sa mga bata. So ngayon dumako na tayo sa last part ng ating chikahan kung saan magbibigay tayo ng mental health tips. Max? Yan, para sa ating mental health tip ngayong umaga, napakasimple lang ito. At alamin natin kung ano ang huling S sa 12S. Ito nga yung mga tinuro sa atin na paraan na Luis H. Bicol CHD. Ayan, ngayon naman para sa ating huling S, ito ay spirituality. Isang paraan para mabawasan ang stress ay sa pamamagitan ng pagdadasal. So kung ano man ang inyong pinaniniwalaan, nakakagaan ng ating loob ang pakikipag-usap sa isang sinasabi nga nating mga supreme being, kumbaga. Kaya naman kasama ang aksyon, tayo ay magdasal. Yan ang ating mental health tip ngayong umaga. Napakasimple lamang. Ayan, so yan na po. I think that concludes our Chikahang Pangkalusugan for today. Pinapaalala lang po namin sa lahat na patuloy po nating sundin ang mga health protocol upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Sundin ang BIDA solusyon at ang minimum public health standards upang protektahan hindi lang ang ating sarili pati ng ating mga mahal sa buhay. So again, I'm Joanna. And I'm Maxine. At kami ang inyong naging lingkod for today.
Magandang tanghali po sila. Abangan ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may